alam nga na report na recovered higit 14 na araw na mula nang siya ay nagkasakit o nakuhanan ng swab ang naiiwang nakatag as recovered. Kung maalala niyo po, nung end of May, tayo po ay nagkaroon ng massive data reconciliation effort sa ating mga laboratories. Dito nagbunga ang fresh and late cases at tuloy-tuloy na ang pagtaas ng timely submission ng ating laboratories. Nitong nakaraang linggo, meron din tayong mga data reconciliation effort kasama ng ating mga regional offices para masiguradong lahat po ng kaso, lahat ng deaths at lahat ng recoveries sa mga local na gobyerno ay naisasama natin sa official na report. There are 3 components to this. First, over the last 5 weeks, sa tulong po ng partners gaya ng PhilInvest City Foundation, nakapag-train na po tayo ng 3,714 COVID Kaya users as of July 7, compared to 1,479 last June 2. This represents 86% of those that needed to be trained. Second, nakapag-deploy na rin po tayo ng COVID-19 Document Repository System or CDRS kung saan ang mga case investigation forms at listahan ng mga pasyente ng mga laboratorio ay pwede nang iscan at isubmit at automatically papasok ang data sa DOH at sa COVID Kaya. Mula kahapon, 17 laboratorio na po ang nagbibigay ng data sa CDRS at napapabilis ang pag-submit ng reports sa DOH. At ine-expect natin dadami pa rin po ito sa mga susunod na araw. Third, nag-request po tayo sa ating mga local government units na i-update ang mga status ng kanilang active cases upang mag-report kung may mga recoveries at deaths na hindi pa po napagbibigay alam at hindi pa po na-update sa COVID Kaya. Ang 3 hakbang na ito ang magbibigay sa atin ng more accurate picture of our cases, our recoveries, and our deaths from here on. As previously announced, may bagong case bulletin na rin po tayo starting today. Para po sa ating case bulletin na dapat ay nailabas natin kahapon, makikita po sa inyong mga screen na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 8 a.m. today, July 13. The total active cases are 38,676. 2,124 katao ang nakumpirmang positibo mula sa submission ng 82% of all of our laboratories. Meron po tayong 1,690 fresh cases at 434 late cases. Makikita po natin sa graph kung saang mga regions galing karamihan ng ating mga kaso. This brings the total confirmed cases sa 56,259. We will discuss each reported component of our case bulletin thoroughly. Para po sa mga recoveries, tulad po ng naibabalita natin last week, our robust surveillance has led to an increased number of reconciled data on recoveries. This is good news mga kababayan. Sa total confirmed po natin, meron na po tayong naitala na additional 2,009 cases na nakarecover, kaya ang total recoveries po natin ay nasa 16,046. Magmula pa po nung Sabado, kung saan nakapagtala tayo ng 804 recoveries, nakapag-reconcile po tayo ng data mula sa ating mga mas malawakang pakikipag-ugnayan sa ating mga lokal na pamahalaan sa buong bansa. Ginagawa po natin ito sapagkat alam po natin na ang mga lokal na pamahalaan o ang mga local government units ay mayroong mas direktang akses sa impormasyon at pangyayari sa kani-kanilang lugar. Mula po noong sinimulan nating pagtibayin ng pakikipagtulungan sa ating local government units upang isaayos at i-update ang ating datos, doon na po natin nasimulang makita ang mga impormasyon na wala sa ating talaan. Doon din po tayo nagsimulang magdagdag sa ating talaan ng mga recoveries na nasa record ng local government units, ngunit wala sa official count ng DOH.
Napakalaking tulong po na ngayon ay mayroon na rin po tayong direct access sa mga datos ng ating local government units sapagkat sa ganitong paraan, nasisiguro po natin na lahat ng ating datos ay accurate and timely. Dahil po patuloy ang coordination natin sa ating mga LGUs, asahan po natin na mas dadami pa po ang makikita nating mga kaso ng COVID na nakaka-recover at maidadagdag sa ating opisyal na bilang. Kaya po asahan natin na sa mga susunod na araw, habang sinasagawa po natin itong data harmonization with our local government units, patuloy na tataas ang bilang ng mga recoveries na ating naitatala. Pero gusto rin po namin klaruhin na dahil ang updates na ito ay nakadepende sa reports na sinasubmit ng local government, maaari din po itong bumaba. Ang ating data collection team ay magsasagawa ng data reconciliation every week. So maaring may mga araw na hindi kasing taas ng nai-report natin today ang number of recovered cases. But rest assured that we will report this as soon as the numbers are validated. Para naman po sa deaths, syempre bilang parte po ng ating ongoing data harmonization, kung marami po tayong nakikitang mga kaso na dapat na itag as recovered, hindi rin po natin maiiwasan na makakakita tayo ng mga kaso na hindi pa po nakatala sa ating official death count sa DOH. Para po sa deaths na ating nakita at na-validate kahapon, nakapagtala po tayo ng additional 162 deaths. Lininawin lang po namin, hindi po dahil 162 ang ating naitalang number of deaths kahapon ay ibig sabihin na kahapon sila lahat namatay. Hindi po yon. Gaya nga po ng sinabi namin kanina, ang mga datos na meron tayo ay dependent lamang po sa submission sa atin. However, we want to assure the public, your local government units with the support of the national government are responding on the ground already based on LGU's data on hand. Mabilis na ito inaaksyonan bago pa humatransmit ang datos sa atin. We expect more deaths to be reported in the coming days as a result of our data reconciliation efforts, and we thank our local government units for their support and cooperation in the last few weeks. Malaki po ang nakita nating pagtaas kumpara sa ating mga inuulat nitong mga nakarang araw at linggo. Ngunit nakita po natin as an expected result of our data harmonization efforts with our local government units. Ating mga local government units po ang mas may direktang access sa impormasyon at mga pangyayari sa kani-kanilang lugar patungkol sa COVID. Kaya po kadalasan ay may mga naitatala silang datos na hindi pa po natatransmit sa kagawaran ng kalusugan. Kasama po dito ay ang mga records ng deaths. Ayon po sa ating datos, out of the 162 deaths, 51 or 31% lamang po ang nangyari nitong buwan ng Hulyo. The rest of yesterday's reported deaths ay nagmula po sa buwan ng Hunyo, karamihan po iyan with 90 or 56%, sa buwan ng Mayo with 20 or 12%, at sa Abril kung saan nakapagdagdag po tayo ng isang bilang at 1%. Sa mga deaths po sa Hulyo, 18 lamang po ang nangyari sa nakaraang linggo at 33 naman po ang nangyari nung unang linggo ng July. Of the 162, 99 or 61% po ay nagmula sa Region 7, 37 or 23% ay nagmula sa National Capital Region, 6 or 4% from Region 3, 3 o 2% from Region 4A, 2 o 1% from Region 8, 2 or 1% from Region 9, at 1 po or 0.62% from BARM. 12 po or 7% ay mula sa unspecified regions. Para naman po makapagpakita kami ng kaunting analysis para po dito sa mga deaths na ating naitala ngayong araw o kahapon po, amin pong plinat ang mga deaths na ito based on their dates of death, at makikita nyo po sa inyong mga screen ang mga yellow bars ay ang 162 cases that we just reported. Mapapansin nyo rin po, thankfully, na pababa pa rin po ang trends ng ating deaths.
Makikita naman po sa susunod na graph na ito ang confirmed deaths by date of death sa National Capital Region, kung saan ang yellow bars represents the 37 or 23% of yesterday's reported deaths. Makikita na kaunti lamang ang mga deaths sa National Capital Region at sa kabuuan ay nasa pababang trend pa rin ito, bagamat ngayon lamang po na-report at na-validate. Sa susunod naman po na graph, heto naman po ang confirmed deaths sa Region 7. Ang yellow bars ay nagre-represent ng 99 or 61% ng ating nai-report na 162 additional deaths. At marami po sa mga ito ay nangyari nung simula ng July. At ang panghuling graph naman po na ipapakita natin, sa kabuuan, makikita po sa inyong mga screens ang confirmed deaths per region, kung saan ang orange bars represents Region 7, ang blue bars for the National Capital Region, at ang dark gray bars ay para naman po sa iba pang regions. Makikita na karamihan sa bagong reported deaths ay nangyayari mula noong buwan ng Hulyo. Mula po nung buwan ng Hunyo, at karamihan ay galing po sa Region 7 nung nakaraang dulo ng June at simula po ng July, kasabay ng pagtaas ng kaso at paglagay ng ECQ sa Cebu City. Dapat po ba tayong mabahala? Opo, because one too many deaths is a concern. Pero inuulit ko na karamihan sa deaths na ito ay nangyari na po bago pa ang Hunyo. 18 lamang po ang nangyari sa nakaraang linggo. At nakita natin na lahat ng deaths dahil sa mas masusing pagkuha natin ng datos mula po sa local government units. Dahil po sa ating mga efforts para mapabilis at mapadami ang data na nakukuha ng DOH, makakakita po tayo ng pagtaas ng reported cases, ng reported deaths at reported recoveries ngayon at sa mga susunod na araw. Magandang balita po na napapabuti na natin ang pagkolekta ng tama at mabilis na datos mula po sa ating mga laboratorio, sa ating mga ospital at sa ating mga local government units para agad tayong makapag-aksyon sa mga nakikita nating trends. Kailangan po nating patuloy na mag-ingat, pero alam din po natin na marami ang nakaka-recover mula sa sakit na ito. Kaya't habang wala pa pong bakuna o gamot, importante po na maprotektahan natin ang ating mga sarili at ang ating mga pamilya nang hindi na po tayo makakuha ng sakit na ito. Nasa kamay po natin ang ating solusyon. Mga kababayan, salamat po sa inyong patuloy na kooperasyon sa pandemyang ito. In summary, we want to emphasize 3 important points. First, we have significant improvements in the data management system. Our partners are reporting more timely and more complete data, and our delays in reporting lag are getting shorter. Second, we will continue to have increased reporting of recoveries and deaths, which will lower our active cases. Finally, we appeal to everyone. Let us prevent our death curves from rising up to the numbers in March. Let us make sure by doing our part in minimum health standards, we don't go back to March. Maraming salamat po sa inyong oras. Tandaan po, together, we can be the solution. Together, we can beat COVID-19. Isa. At yan nga ang naging pulong balitaan ni DOH Undersecretary at spokesperson na si Maria Rosario Vergere at kanya nga binanggit na matapos na bigong maglabas ng COVID-19 bulletin kahapon, ang DOH nilabas na ngayon ng DOH ang pinakabagong tala at sa virtual press briefing nga ni Yusek Vergere. Sinabi niya na pumalo na sa 56,259 ang kabuuan bilang ng mga kaso ng